This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.humongous.listentomyradio.com. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga at sultero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, umidaya kay si DJ Donoso the Third. ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masao ta. Bayle lang wala gamuan. The public may dance. Humongous Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Music na. Ay, walay na mun ba? DMC Net Radio FM. Party mixes.
DMC Radio FM Dance Party Mixes. I can get by with nothing. With all the blessings I can bring, I've always needed something. But I've got all I want when it comes to loving you. You're my only reason. You're my only truth. Gramulet kid, yudi kaka. DJ Arky Remix. I don't need a lot of things. I can get by with nothing. With all the blessings I can bring, I've always needed something. And it's so amazing, 'cause that's just how you are. And I can't turn back now, 'cause you brought me DJ Arky Remix. Yudi kaka. Mas kini kang wala, kahit ikaw ni Bina. Pili ko nalimtan ang aking akasadya. Italikod, dayon nila kauta. Kaya gusto na kulang ko si Mua. Sa ang gugma, makasalig na gitarang duma. Ako ba, murag balay na suno. Kung sa may hinungdan ako galibo. Ang tinig Yudi kaka. Gramulet kid. ako marumasa. Nasa makikaw, nagaralun na hinuka. Kinaot na nga maayuhin mong kahimbang. Ako wala na sa inyong kapay. Pagkakimbag ka nung sa inyong mga kapay. Sa wala na ba? Ikaw lang ang akong galipay. Kung wala ako nagmamahal. Uyugi ko sa kanunay. Ikaw ay tuwa sa kalaan. Ang nagawa kung sa'y nabuhat na sala. Dugan yung kahuot sa imo ang kabiya. Ang anong kaka kung sa kakapangga. Hinawag lang na nila ka magangga. Asa na ang gugma? Sa kanya magubad ang duwa. Ang sa kagmang nahanaw. Yan bumol ko sa kagaadlaw. Ang limit mong ipagdati. Galit lang at aksa. Ikaw naman ang tapang akong Masaot taya. Oo, nagani. Ikaw na wala. Matutulog na kasi di ko na. Sakit-sakit ang kalibay ako naman ang isang
di kaka. Lalo na wala pa ka. The hottest, most in demand, and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Big, Donoso the Bird. Ang grupo mo! Yo di kaka. Dramo lekit. DMC Radio FM REMIXes. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House,
Pinarehidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas, located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda, and Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Ang grupo mo! Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 7:46 na sa gabi. Isagig kamay dahil nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So welcome sa ating program kada gabi. This is the DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, the one and only dance mix channel dito sa Dumangas. Kag siyempre Kaupod News ang nag-iisang mix master sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso III. Okay, so lupad na magkatawa-tawa kaya sa mga gabi. Today is July 20 or July 30, 2024. Okay, so kita the last ng adlaw sa bulan sang Hulyo. Kag siyempre dasang nga bulan, mag-welcome naman dasang inadlaw. Mag-welcome naman kita sa aton nga August. Okay, so palapit na kita sa December, sa beer. So but sa nga lapit-lapit na naman mag-abot ang aton nga mga bonuses. Sana all may mga bonus. Okay, sa mga suki natin dilano, kumusta aton nga Martes? Ayos ba tayo dyan? Sa aton mga estudyante nga nag-eskwela na sa Monday, ano, may okay man ang pa-eskwela nyo? Wala man sa problema, wala man kung magtalang sa mga kwarto ang ginsudlan nyo. Okay po lang talaga nag-enjoy silang pa-eskwela, no, sa aton mga estudyante. So basi wala pa kamo nakabalo, ang pa-eskwela nyo, ang mga makasalbar sa inyo, para nga makatibawas kamo siyempre sa kapigaduhon. No, kaya wala man ipapanobling yung mga ginikanan sa inyo, nga mga manggad kay tipigado man yung ginikanan, ang sulo lang gid nga mapapanubli sa inyo nga kung kamo makagraduate sa inyong pa-eskwela. Siyempre magkaayuhan ka mo sa uli. Sa eskwela ka mo sa maayo. Hindi ka mo magnubyo-nubyo samtang nag-eskwela, magnubyo-nubyo. Kaya kung makatapos ka mo sa uli sa kurso, sa madamo pa sang nubyo, kag nubyo ang pwede nyo matubang. Hindi anay subong. Kaya siyempre ang balila, ang gugma. It's only also inspiration sa pag-eskwela. Pero kung kaisa disturbo man, no? Kung pang imo nga nubya bala mait. Ang nubya mo mait, bala kung hindi mo matchat, nagareklamo. Di paano ka pa yung makatuon ko ng imo nga nubya ay naga-imot-imot. So mas manamig yun yung wala kanin sa nubya. Okay, sa mga suki natin sa Bilang Dumangas, sa mga 45 ka mga barangays, nag-silent monitor, nag-muni-muni. So once again, sagid kamay dahil nga gabi sa inyo tanan, no? So once again, hindi magnubya-nubya, kag magnubyo-nubyo, para makatibawas ka mo sa pag-eskwela, kag magkaayuan sa uli. Hindi ka mo siyempre, sunan nyo bala si Sir Apang, nga halin sa pigado, pero subong nagkaayuhan kaysa ang una sa nag-eskwela si Sir Apang, wala gid siya naganubyo-nubyo. Wala gid siya nagabisyo. Eskwela lang gid sa todo. Ano pa sa mo si Sir Apang big time na bisan anong gusto niya baklon, pwede niya mabakal. Kaya mo na sekreto, no? Eskwela ka mo na maayo. Kaya may sweldo na ka mo kagwarta sa uli, ang tanan nga manghandom nyo, malabot nyo na. Di ba? Di ba, Sir Apang? Okay, masukin mo nato sa bilog nga Dumanga, wasagi sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, kag siyempre bilog nga Pilipinas, kag bilog nga kalibutan via our Facebook Live. Okay, nag-broadcast ito live dito sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Kag siyempre mabatian sa bilog nga kalibutan via our Facebook Live. Kag siyempre sa aton nga replay sa aton nga sa akon yung YouTube channel. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, so sa aton yung YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. Okay, so sa gusto siyempre mapa-shoutout, maling-aling ako sa mga gabi samtang kamo dra hindi makatulog. No, hindi pa kamo makatulog kay damo sa lamok. So lingaw-lingaw ko ta sa langgit guro ako alas 9 kay boss may klase pa ako.
Okay, may mga 2 hours pa ako mag-lingaw-lingaw sa iyo. Or hasta palas na ibimidya, pwede pa gura. Okay, sa gusto mo pa shoutout, siyempre, just drop it on our comment section. Basta may mga celebration sa mga gabi, sa mga adlaw, may mga birthdays, kasal. Okay, bunyag, debut, anniversary, fiesta, may mga pagbulagay, may mga pagsabat sa inyong mga nobya. Okay, butang na sa dalong para nga mabasa na ako ng aton nga shoutout. Siyempre wala sang bayad, pero pa gusto magbayad, ang ako nga Gcash si 0906096189. O pwede mo kamo makaklik sang star button dira. Or siyempre, pwede maka-share sa ako niya Facebook Live. Amo lang ang pinaka-the best ng imuon nyo. Na hindi na ako magbayad. Just share my Facebook Live sa inyong wall. Or pwede makamamagtamya sa inyong mga kakilala by mentioning sa iyang ngalan diri sa aton nga Facebook Live para makita niya aton nga Facebook Live. Okay? Ganun lang. Ganun lang kasimple yung imuon nyo. Just mention your friends here. Mention your boyfriend, your your GF, or anyone. Para makita ito nga Facebook Live. Para sadya-sadya kita. Okay, this is the moment. Acknowledge ko nakatutok sa ako sa mga gabi. Medyo daw ang ibang garo busy, no? Okay, una ko kinakita si Romeo Melgar Salis dira sa may Limerick, Iloilo, taga Talisay City, Negros Occidental. Pero listening here in Hirungan, Limerick, Iloilo. Okay, from Romeo Melgar Salis Jr. Good evening, DJB Kambal niya. So, please an evening mada si Imo sa may Limerick, Iloilo, kag regards sa imo nga family circle. Kagalaman siyempre si Paring Noy Pinipesta all the way from Barangay Bakong, Dumangas. Ang balimang gabi pre-big, please shout out sa lang kay Licer Joy, Ma'am Licer Joy, kag Nining Morina Barolo Di Aros. Sana all damo kilala nga chicks. Sana all. Okay, so sana all damo sang kilala nga chicks. Sana all. Okay, salamat once again Paring Noy Pinipesta. Damo sa account mo may Noy Pinipesta, may Marabilia Fiesta, di Fiesta. Damo sa account mo pre. Okay, salamat once again sa pagtama sa akon niya Facebook Live. Alaman siyempre si Pibos Dumangin all the way from Barangay Hardin, Dumangas. Members ng Team Birador. Sir, good evening. Pa-shoutout sa Team Birador. Okay, dito sa may Barangay Hardin, Dumangas. Regard siyempre kay sa imo namang upod, no? Si Arnel De Vera, kag si Nuba Villa Altar Piña De Vera. Kag siyempre sa inyong founders ang Team Birador. Ang gwapong head teacher sang Cali Elementary School na si Sir Ruel Serbatos. Alaman siyempre si Black Barbie. Naman siyang Barbie nga black. Kay may lang hindi ka si White Lady. Si Black Barbie. Okay, musta ang gabi ita Sir Vic? Okay, so far sa ikadua ko nakaadlaw nga nagwakal sa bilog nga adlaw. Simple man lang nabatsagan ko subong. Masakit ang akong tutunlan. Imagine, ladwa ka bulan nga wala nagwakal sa klase. Wala problema magwakal ako sa microphone kasi siyempre microphone niya. Gamay na ko lang hambal tudo. Pero sa kwarto, kinalan mo magtudo sang hambal. Or else, pag hindi ka magtudo sang hambal, siyempre mga bata hindi mamate. Okay, nabatsagan ko subong sakit akong tutunlan. Kagdo na pa ako sa akong atingog. Pero sige lang kay tikwi lang yung katapat niya karon. Okay, salamat once again kay Black Barbie, Sister Apang, siyempre ang talented nga teacher sang Bakay Elementary School, kag regards man dira kay Sir Andy. Sana kita mang tikwe. Okay, just PM lang Hindi man puro kita trabaho, malingaw-lingaw makita kong kaisa, no? Ano to man nakaroon ang damo ang kwarta pag hindi kita enjoy. Tada nato samtang wala pa naghambal ang doktor nga mag-untat ka inom. Inom ka na. Kaya once ang doktor maghaman sa imo, hindi ka na mag-inom. Amo na siyang time na pagbago ka. Okay, samtang wala pa kapag inambala sa doktor mo. So, bira-bira na siyang inom. Pero moderate lang ha. Hindi inom lang pinagusto. Nga daw wala na balabwas. Kung hindi ka ganun papasugdan sa doktor mga mag-inom, isa lang ang solusyon kagawad rulin ng lasa. Ang imoon mo, ilis ka doktor. Ilis ka sa doktor nga pili ka mapainom. Okay, naman si James Romo Perales sa may Cagayan de Oro. Okay, salamat gid sa pagtamo sa akong Facebook Live. Salamat gid sa admin sang Dumangas group page nga taga Dumangas Manuaco Bugalco.
sa pag-approve sa akong dira nga post sa inyong Facebook group page, no? Once again, salamat gid sa admin sang Dumangas Banwa ko Bugal ko sa pag-approve sa akong post. Ilabi na gid sa mga Suspini family. Okay, salamat gid sa pag-support sa akong Facebook Live. Then from Maravilla de Fiesta or si Palinipi de Fiesta, na-share ko na pre. Amo nang sakto ya pre, support lang sa ako, no? Kay nagatipon ko sa watch hour, no? Basi pa man na makaginansya ta sa akong Facebook Live. Okay, kung nakaginansya, okay lang, importante nag-enjoy. Okay, so now, wala ko nagaginansya sa akong Facebook Live, kaya hindi monetize sa akong Facebook. As of now, lingaw lang gid. So just support my Facebook Live by sharing my Facebook Live. Okay, araman si of course amal ni Romeo Melgar Salis Jr. Thank you gid DJ Beck. Okay, wala gid problema. Kag likewise gid. Okay, amal ni Kagawad RC Rolling Linglasa. Good PM sir, musta na? Okay na. Super okay man, pero nang ba ako nakaina sa imo, masakit ang akong tutunan, Diyos ko Lord. Makapoy maghambal bilong adlaw sa mga bata nga nagapamati. Puro okay lang, wala problema. Ano mo kayong trabaho? Ta sa kadamos ang trabaho. Ang napilian ko pa nga trabaho, magbakiro sang bata sang iban. Kaya agwanta, wala problema. Okay, si Julius Donoso Dakilos sa may barangay Managi Tumangas. Salamat mo sa pagtamwa. Then si DGRJ Villagracia Dichusa. Good evening, sir. Vic Donoso III. Okay, mga gabi man na sa imo. Regards sa mga family circle. Okay, acknowledge ka man nag-comment or nag-react sa akin yung Facebook Live by donating your heart and life. Si Paring Nipi de Fiesta all the way from Barangay Bakong Dumangas. Also si 2 James Loma Pirales dura sa may barangay sa may Cagayan de Oro. Kagawad RC Rolling Linglasa sa may barangay Dumangas. Si Arlie di Ala nga ri subong sa may Dumangas, no? Di ka subong Arlie nagatambay sa may housing or sa palok. Okay, doon nagbakal siya sang reader. Okay, so kung may reader ka na, intra ka sa team reader. Okay, by the way, ara magaling si ako nga cute nga estudyante nga grade 7 na nga si Trixie Faye. Salamat man sa pag-support sa ako ng Facebook Live. Amali, hi sir, good evening. Ma-absent ko danay sa live nyo sa mga dason nga mga inadlaw. Okay, wala problema. Pauna-una lang kita absent. Okay, hindi ako sure kung maka-live ako boss, kaya depende sa akong nga schedule, na? Kasi busy na ako maka-live. Pero sige lang, wala problema. Kung may time, sang live. Kung wala sang time, tanay, for the meantime. Okay, si Trixie Faye, salamat sa pag-click sang heart. Also si Pibos Dumagin, dito sa may barangay Hardin Dumangas, si RG di Villagracia di Chusa. Si Ma'am Beth di Monteverde, nga daw ato subong sa abroad or nagbakasyon. Si Romeo Melgar Salis Jr. sa may Limeri, Iloilo. Also si Paring Nipi de Fiesta, si KCR, DJ Kisi Rael. Si Sir Francis Wilmar Bilyazana, ang teacher, master teacher 2 sang White Elementary School sa District of Dingley. Salamat kayo. Okay, from Kagawad RC Rolling Dinglasa, hindi sagad ogta sir. Actually, wala ko nag-ugta sa mga bata ko. Kabala ko na sila mag-into. Okay, kaya ko na sila intoon. Galing problema, kay mawakaw ka gidya. Kag madako gid ang imutingog or else hindi ka catching sa ilang mga dulonggan. So kinahanglan mo gid mag-effort, maghambal sang tudo. Bilang nga plano ko gani ma-provide sang microphone para hindi ako sali ka ugta. Ay hindi ako sali ka hindi gali ugtas. Hindi ako sali ka tudo sa akong tingog. Okay, si Jerry Bayocos is watching our Facebook Live. Pobre nga bugtong. Shout out, sir. Shout out ng bunga-bunga. Si Jerry Bayocos dala sa may abroad. Watching all the way from Doha, Qatar. Okay, ang owner sang Boy Boy Pro Audio dala sa may Tiring, Kabatuan. Pero na-notice ko, doon nagdami tingog ko, no? Doon nagdami ako na tingog sa wakal sa Kabataan. Okay, from DGRJ Villagracia di Chusa, shout out sir sa Team Turbo Family and Tatak Pobre. Okay? Once again, shout out ng bongga-bongga sa Team Turbo Family and Tatak Pobre from DGRJ Villagracia di Chusa, dito sa may Rojas City. Okay, salamat din sa pagtama.
looking for the hottest, most in demand, and best looking DJs in Dumangos. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third, DMC, Radio FM, Dance Party Mixes. Okay, from Jerry Bayocos, thank you good sir. Sa wala gid problema. Okay, basta suki, i-shout out ginadayan na. Okay, mga suki natin sa may Bakay Housing, sa may Block 35, Lot 6. At siyempre si Franklin Judges Zambilla Jr. sa may Block 35, Lot 6. Also, araman si Mary Grace Binagres de Luso. Araman siyempre si Shirley Abordo Discatida. Alter Prudente, si Permar Calisa sa may Block 29. Kag si pare ko Juna Vasquez or si Katupang Jun sang RCFM 103.5 kag Short FM 101.5. Akon ko pare dra nga permigid siyempre nagatamo man sa akon yung Facebook Live. Okay, so salamat kayo sa pagtamo sa akon yung Facebook Live. Okay, once again, sa gusto mo pa shoutout, just drop in our comment section. Okay, shoutout sir sa The Master Tats of Iloilo. Okay, Master Tats of Iloilo from DGRG Villagracia de Chusa. Okay, from pobre nga bugtong pa-play naman sir, anthem ta. Okay, later on i-play ko ang anthem wala problema, i-play ko later on. Okay, line up ko lang pagtao ko na pagtao ko na pero na-download ko the last time. Pero i-play ko anytime karon ha. So hindi ka gid mag-on-touch sang tamwa dira. Kaya i-play ko ang imong team, ang anthem sang Boy Pro Audio. Dira sa may Tering Kabatuan. Okay, may nagtama man sa aton, siyempre nag-love. Pero ang iyang ngalan is Arabic. Kaya ang problema sinipano ko ni mabasa. Pabudlayan mo pa ako. So kay Arabic imong ngalan, hayuan ta kay Ching Chong Chong Chang. May gabi kay Ching Chong Chong Chang. Salamat sa pagtama sa akon yung Facebook Live. Okay, for the meantime, matawag na magkikigay. So gusto mo pa shoutout, just drop it in our comment section. Siyempre ko po niyo si DJ Vic Donoso Return. Doon lamang sa Daman and Only Dance Mix Channel doon sa Damangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Your number one choice. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumangos. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Kagrupo mo! Yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso the Third of Dumangas Mix Club DJs. bringing you the hits. DBBR DJ Brian Banda Remix. This is Boy Pro Audio. Located at Barangay Tiring, Kabatuan, Iloilo. Owned by Boy and UN Bayocos and family. Except on station. Please contact Marian Valle at 0945-964-3735. This is a requested song. Okay, this is now the theme song of Boy Pro Audio. Para gid kay pobre nga bugtong or si Jerry Bayocos dira sa may duha ka tower.
us Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, so may siyang team song sang Boy Boy Pro Audio dito sa may Tring Kabatuan. Okay, of course, from Duha Qatar, si Jerry Bayocos, si Pubring Bugtong. Okay, salamat sa pag-support sa atin yung Facebook Live. Okay, kayo nagli ang Ching Chung Chung Chang. Kilala ko na, nalipat ko. Si Lia Puasan, great na. Si Lia Puasan, dito sa may, hindi ka ganit subong, sa may may Tigbawan, sa may Uton, or sa nalipat naman ko sa inyong mga lugar, or dito ka sa may barangay sa Padumangas. Okay, salamat kayo sa pag-support, Lia Puasan or si Ching Chung Chung Chang sa iyong mga ngalan, hindi ko mabasahan. Okay, pa-shoutout sa GS Microsound, Sir Lods, okay? Shoutout ng Bunga Bunga sa GS Microsound from Lia Puasan. Siyempre from DMC Net Radio FM. Salamat sa pag-support. Okay, ang mali kayo naabi ko, sir, kilala mo ko bisan taga-iban nga planeta, ang ngalan ko. Siyempre, hindi, primero, wala pa. Pero ginapablubanta ko gid man nga ikaw. Kaya ikaw man ang mahilig magbutang sa ngalan, nga daw inincheck. Daw inincheck. Okay, kilala ka mo ni Jerry Bayocos nga doha. Chat ka mo na doha. Okay, basi may antim na imong GS Microsound, isen nga i-play naton. Okay, so kayo nahambal ni RJ or DJ RJ, shoutout sirs. Okay, natapos na the Master of Touch. Ano ginatouch siya? Ano ginatouch siya? Buli. Buli, pati joke ah. Surely Ogman ko great happy birthday kay Ras C. Okay, grabe nga mo, Ras C. Okay, once again, so happy birthday to Ras C. Okay, from DGRG Dichosa, doon sa may Ruas City. Okay, sa mga Facebook friends ko nag-celebrate sila mga birthday sa mong, check tabi kung sino para mapanglawag naton. Kag basi makahingagaw kag ma-invite pa ko karon before mag-end ang gabi. Galing daw ni Kulagaw subong ay basi kastigo na ko sa akong nobya. Magaling ko di sa balay, no? So, wala ko na yung tambay-tambay lang. Okay, sa mga nag-share sa akong Facebook Live, dilan check ko kung sino nag-share sa Facebook Live ko. Okay, si Kagawad RC Ruling Dinglasa, si DGRG Villagracia Dichusa, also si Romeo Melgar Salis Jr., si Paring Noy PD Piesta, nag-share sa akong na Facebook Live. Ang iba na wala ko pa makita, karo ko lalawagon pag makita ko na. Okay naman si DJ Jumark or ang sikat man nga live spinner dito sa may Metro Manila, ang idol ko nga spinner, kag live mixer, of course, ang taga-Dumangas man. Okay, si Idol Jumark, no, sa taga-Dumangas. Ano ka mapulay doon sa Dumangas? Kaya mapatudlo kasi mo mag-live mix. Or pwede ka maka-guest doon sa akong studio sa DMC Net Radio FM. Or pwede ka maka-join sa DMC Net Radio FM. Okay, once again, si Idol Jumark doon sa may Metro Manila. Salamat sa pag-support. Okay, from DGRG Villagracia Dichusa. Salamat, Sir Rick. Okay, wala gid problema. Okay, so ara ko na sa YouTube niyang ang iyang Teams Anthem. Isend na sa ako ng link para ma-download ka. Hindi ko pwede makabukad sa YouTube kaya karoon dula ako nga live. Okay, or isend lang anytime i-play natin boss kung maka-live ako liwata.
these are remixes. Bakit tinutuyo? Di nagsimula pagtapos ay mali ako. Bakit ba hindi mo mapigilan? Pag-isipan ako ng kasalanan. Ang lamig ng iyong hanap, sabi ka ng mayakap, iyong puro pagdududa. Duda, laging nagdududa. Hindi ka ba nagsawa, talin mo ang pagdududa. Duda, laging nagdududa. Kahit sa barkada, di nagsawa ka kaduda. Mga babae na mahilig na magduda. Dancing to the beat with DJ REMIX. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat kay Nining Morina Barolo Di Aro sa pag-like sa akong Facebook Live. Salamat, Ged. Also kay Pobre nga Bugtong, of course kay Arlie Di Payermo dala sa may barangay Talasan Dumangas. Of course kay Idol Jumark dala sa may Metro Manila. DJ Patrick Barin Mix Club dala sa may Pututan Iloilo. Din si Fritz Paulo, DJ RJ Villagracia Di Chusa. Okay, so para man na nagdugang na nag-react sa akong yung Facebook Live. Okay, paki-share lang sa akong yung Facebook Live. Okay, alam sa itong Facebook Live si Kasin Romila Gisto. Dala sa may Cotabato City. Shoutout Insan watching from Cotabato City. Dala sa may Mindanao. Okay, shoutout ang Bonga kay Kasin Romila Gisto. Okay, just good evening and regards dala sa imong family circle. Sa itong mga parinti dala. Ayos ba tayo dyan? Power Beats Club. Dancing with the beat with DJ Gibbs.
Okay, from Leah Puasan, nasend ko na sir. Thanks. Okay, so try ko download sa bong. Pag may ngaga ko download, i-play ko Okay, so wala problema. Ipalitan nyo mga antim. Wala na isang bayad. Daso na kamo galing bayad sa akon. For the meantime, di ba ni pag-plug in sa inyong antim. Inyong antim sa inyong sound mobile. Okay? Tamay-tamay lang kaya gina-download ko pa ang inyong antim sang GS Microsound. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This club is closed forever. Dancing with the beat with DJ Gibbs. This club is closed forever.
Net Radio FM. Busted Soul. Okay, this is the anthem of GS Microsound. Okay, so Lia Puasan, pamate. Okay, salamat ng owner siyempre sang GS Microsound nga si Lia Puasan. Okay, salamat din sa pag-support sa akin ng Facebook Live. Pamati gid ako sir, thank you. Okay, wala gid problema basta mga grupo. Kaya mga nag-support i-play gid mismo ang inyong mga anthem. Let's go to work. JS Microsound. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Okay, salamat man kay Sir John M. Kimba. Siyempre ang gwapong teacher sa Libangas National High School sa may senior high school. Okay, salamat once again kay Sir John M. Kimba sa pag-donate sa imong reaction. At siyempre pag tama sa akong Facebook Live. Okay, another theme song from GM Microsound. Da sa may Oton Iloilo. Of course, ang gwapang owner. Alam na kita sa atin yung Facebook Live. Salamat, good. GS Microsound.
Remix. JS Micro Sound. JS Micro Sound. JS Micro Sound. JS Micro Sound. DMC. JS Micro Sound. JS Micro Sound. JS Micro Sound. JS Micro Sound. The best in quality and the best in intensity. This is JS Micro Sound of Uton, Iloilo. Owned and managed by Joseph Sanchez of Cabuluan Norte, Uton, Iloilo. 1C Remix. Visayas Next Glow. Visayas Next Glow. Visayas 1C Remix. The Bumblebee of Team Micro. This is JS Micro Sound. JS Remix. JS Micro Sound. JS Micro Sound. JS Micro Sound. JS Micro Sound. DMC. JS Micro Sound. JS Micro Sound. JS Micro Sound. JS Micro Sound. The best in quality and the best in intensity. This is JS Micro Sound of Uton, Iloilo. Owned and managed by Joseph Sanchez of Cabuluan Norte, Uton, Iloilo. 1C Remix. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is B2K. Hey. This is Ashanti. What up? It's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits.
Everybody wants to get down like that. Dancing to the beat with DJ Eric May. Everybody wants to get down like that.
DJ Roel is back. Ikaw ba ay nalulungkot? At ikaw ba ay nababagot? Huwag kang mag-alala, ako'y nandito na. Hatid sa'yo ang buong na masaya. Halika na't sabayan mo ako. Sumayaw, gumalaw, tumatawa mo. Sumayaw, huwag kang mundo. Sundan mo lang ako. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw na todo. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw na todo. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw na todo. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Ikaw ba ay nalulungkot? At ikaw ba ay nababagot? Huwag kang mag-alala, ako'y nandito na. Hatid sa'yo ang buong na masaya. Halika na't sabayan mo ako. Sumayaw, gumalaw, tumatawa mo. Sumayaw, huwag kang mundo. Sundan mo lang ako. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw na todo. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw na todo. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw na todo. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Speaking, this club is closed forever.
Brian.
This is Avril Lavigne. Hey yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is B2K. Hey, this is Ashanti. What up? It's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Baru kenalannya so bikin bagilah. Tiap malam berjalan kita bedompetnya rata dunia. Masa anak ada modal, asal gaya pasang story yang berdoi di meja. Jujur penyakit paling tak ada obat. Sifat-sifat macam ini harus injang dalam muka. Otak cuma penuh dengan rencana. Macam model ini memang pacar tak ragu dah. Bukan ATM saya. Bukan ATM saya. Memang fajar sekali. Bukan ATM saya. DJ Roel is back. Baru kenalannya so bikin bagilah. Tiap malam berjalan kita bedompetnya rata dunia. Masa anak ada modal, asal gaya pasang story yang berdoi di meja. Jujur penyakit paling tak ada obat. Sifat-sifat macam ini harus injang dalam muka. Otak cuma penuh dengan rencana. Macam model ini memang pacar tak ragu dah. Mangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Memang fajar sekali. Kita ni manusia, bukan ATM saya. DMC Net Radio FM. Party Mixes. Okay, sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 9:03 na sa gabi. Once again, sige kumain nga gabi sa aton mga kagrupo, mga party, nakatutok sa aton nga Facebook Live. Kung di maka mga party sa ngalibutan, ada makamo sa Dumangas, sa Iloilo, or sa iba mga banwa, or iba mga island, or sa Pilipinas, even sa bilog nga kalibutan via our Facebook Live. Kaya ito nga Facebook Live, wala sang intellectual property nga gina-play, so hindi po, wala sang possibility nga i-delete ni Facebook. Okay, so this video moment, so acknowledge ko nakatutok sa akon, si Julius Donoso de Kilos.
is watching our Facebook Live. Kag may isa naman nga nagkatamo sa aton nga mas madalong pang Arabic iyangalan. So hindi ko naging mabasa kay na nagarawit-rawit. Ang starting sa iyangalan is is gidya, IS. Okay, salamat sa pagtamo sa akong nga Facebook Live. Hopefully nga okay ka lang dira. Kag still ara si Lia Puasan, ang Rhina sang GS Microsound. Salamat sa pagtambay sa akong nga Facebook Live. Kag si Julius Donoso the Kilos, Grib Cervic. Pa-shoutout sa RK Mini Sound owned by Rino de Binagracia. Ari kami ni Kagawad Rulin Dinglasa nagatagay-tagay para sa malamig nga chimpo. Okay. Talking about tagay-tagay, bow. Sana pa ko naman aga sa inyo man. Wala gid ako ginahagad ni Kagawad di Rulin Dinglasa. Biyaguro buot-buot gid ako. Wala sang bisyo. Okay, dyan sa pag-tagay-tagay dila sa mga taga-barangay Manakit Tumangas. Of course, sa may RK Mini Sound. Kag sa owner nga si Rino de Binagracia. Okay, so regards man kay Kagawad RC Rulin Dinglasa. Okay, of course kay Julius Donoso the Kilos. Salamat sa pag-support sa akin yung Facebook Live. Salamat man kay Jubin Sibilia II sa pag-click ng sang like. Also kay Jason de la Cruz. Then si okay, ang kay ng ang Arabic nga ngalan. Okay, so it's 9:06 na sa gabi. So asa na taguro alas 9:30, no? Eh boss, siyempre may trabaho pa. Namit ni pulaw galing problema kay Tiaga pa ko mas mabugtaw. Sige lang, just enjoy our dance party mixes. Doon lamang sa the one and only Dance Mix Channel, Luis de Mangas. Ini ang DMC Network FM. Your number one choice. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masaot ta. Bayle lang wala damuan. The public may dance. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Julius Donoso the Kilos. Katulan di sir kay ang Agila nagahula sa imo. Sponsored by Kagawad RC Rolling Dinglasa. Okay, may chimpo malaga ko dabla sa inyo. Mga temprano lang guro. Siguro mga alas 5, asa lang kita alas 7. Kaya siyempre mas manami nga mapuli temprano para hindi kita makigan sa aton yung mga nobya. Okay, salamat gid once again kay Julius Donoso the Kilos. Kagidira ka muna sa pagtagay-tagay dala sa may barangay Manakit Tumangas. Okay, regards once again kay Kagawad RC Rolling Dinglasa. Sige, prepared ang tikwe. Kaya ini tayo malaga ko na sa inyo. Kung maayon chimpo, kag maayo ang lawas. Okay, Cousin Hilly Santos, doon sa may Metro Manila. Salamat sa pag tamwa, kag pag comments ang at followers. Basta may at followers, makita na sa inyong mga followers. Ganun lang kasimple pagbutang sang paano magpaamag sa mga audience, sa inyong mga friends. Just type lang at followers. Ay sigurado gid nga makita sa inyong mga friends ang imong ginbutang nga at followers. Salamat gid Cousin Hilin Santos
dala sa may Metro Manila. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. DJ Marky Bomb Remix. Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Manga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Manga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DJ Marky Bomb Remix. Baru kenalan gak so bikin badan kita nih manusia bukan ATM saya. DJ Dance.
Style. 성숙해 보이지만 볼 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선어해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해 근육보다 사상이 올통벌통한 선어해 그런 선어해 그런 선어해 강남스타일 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 Hi, this is Michelle Branch. Hi, this is John Bon Jovi. Hi, this is Alanis. This is Maroon 5. This is Amy from Evanescence. And you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Cause she's a hot, cause she's a hot.
DMC Net Radio FM. Ay abaw, kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami isang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre, daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok, kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, magkontak lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Hi, kainit na gid Mabatsagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga? Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker, kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan, kag washing machine, kag may ara man sila sa mga branded kag brand new nga mga refrigerator, kag washing machine, kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilaya First, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Daw katigas ang bumuwaw. Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naabo lang sa kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na mabakal kita para ag makuha na ka discount. Ibakal, tatuloy ito sa banwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapolor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Lo, daw ka paluya ka haw? Anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galing lo? Tita na upod ta para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, double kita lo dra sa may Busilak single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, magkontak lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda.
This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to Dumangas Mix Club, Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.